EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Philippine Standard Time, it is now 32 minutes after 6 o'clock in the evening. Welcome pa rin po dito sa programa EDSA! That's right, mga kabisyo. Straight up until 9 o'clock ng gabi. Kasama pa rin po, siyempre, ang pinakamatalino sa lahat! Henyo! Hindi na tender, pero juicy pa rin kag naga-rago mo. Siyempre, the radio prodigy ni Tanghenyo. Inyo po abang lingkod, Diego Bandido. pag may buhok. Galing ni Manong Driver, oh. Tama ka, hindi ako yan. Ay, nako, sana ayos pa ang inyong kalagayan. Sa mga medyo pagod na, relax lang. Inhale. Ayan, inhale lang, mga 5 minutes. O, eto na! Pag-usapan na natin to! Alright, mga kabisyo, ito pong topic na nakita po natin. Kakaiba po ito eh. Isang death tribe sa Indonesia. Hinuhukay ang bangkay ng kanilang mga yamao every 3 to 5 years. Oh no! Para bihisan ito, pakainin, at maging pakikipaglaro. Oh my God! Malooy ka! Minsan, hindi pa nila inililibing yung mga pumanaw na mahal sa buhay dahil pinag-iisipan nila kung kailan ba dapat ilibing. Kasi gusto pa nila itong makasama. OMG! At gusto nilang mag-ipon ng pera para mabigyan ng isang engranding libing. Wow! Tang, hindi na natin patatagalin to. Logican na natin to. Ay, sige! Logican mo na yan! Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Ang isa sa mga dapat logika natin dito, mga kaibigan, mga kabisyo, Manong Driver, is there are some custom belief that has to be stopped. Dahil po sa paglaganap na rin, immersion ng and findings ng science. Yes, pwedeng yung custom belief po nila, may logic din yan, but within the cultural and social context lang. At hindi po nag-a-align sa formal or scientific reasoning. Halimbawa, itong tradisyon ng mga tribong ito sa Indonesia. Maaring dati nang hindi pa available yung siyensya, yung science, naipapractice nila ito. Pero ngayong available na po, may mga data na lumalabas ng science na ang pag-hoard o pag-preserve ng pumanaw ng walang tamang proseso ay posibleng kumalat ng sakit sa kanila. Dahil may contamination, andyan po yung virus, di ba? So dapat naging bukas din ang isipan natin sa mga information na lumalabas. Kagaya ko dati, ako apakahilig ko kumain ng street foods. Yung mga tusok-tusok sa kalsada. Wow! Ang sarap niyan! Pero medyo naisip-isipan ko rin yung pagkagat ko, sausaw kaga, bigla na-realize ko na kinalaunan na ilan pala kami ang nagkakagat sausaw. So, posible parang maghalo-halo yung laway namin at makakuha ko ng sakit. Oh no! Di ba? Okay lang sana kung dalawa lang kayo ng crush mo, yung kagat sausaw. Di ba? Kasi pag ganon, parang nakakiss ka na rin sa kanya, lips to lips. At masasabi mong sa sarili mo na, yung crush ko, nakasabay ko kumain ng fishball, isang sausawan lang kami. Nalawayan ko na siya.
Philippine Standard Time, mga kabisyo. It is now 36 minutes after 6 o'clock. Now, I'm gonna try to slow things down and I'm gonna give you one of my personal favorite songs. It's a song coming from The Calling. Whenever you will go. Videoke time o karaoke time. Enjoy the song. Sasakyan si